Ito ang Don Honorio Ventura State University o mas kilala bilang Pampanga State University ay matatagpuan sa Barangay Malino, siyudad ng San Fernando. Naitatag ang paaralang ito dahil na rin sa tulong ng Gonzales family sa pamamagitan ng pagdodonate ng lupa kung saan ito nakatayo. Nagsimulang magbukas sa unang bahagi ng taong 2025 para mapalawak at maitaguyod ang larangan ng edukasyon sa rehiyon at ito rin ang ikawalong paaralan ng nasabing institusyon. Kaya wag na nating patagalin pa at samahan niyo kong muli sa ating pagbisita sa Pampanga State University. So, what are you waiting for? Let's get it on! Okay. Good morning, Kabalen. So it's a cloudy Saturday morning at nandito tayo ngayon sa may Barangay Malino. Yan. Kung nakikita nyo, ito yung dati natin binlog na San Fernando to Mexico Road. Yan. In-update natin na siguro a month ago kung hanggang saan na ba yung natatapos. Ngayon naman ay titignan natin yung ginagawang project dito na isang malaking school. Yan. Bali, ano ito, yung Don Honorio Ventura State University. At ngayon ay ginawa na yatang Pampanga State University. Ayan, i-update ko kayo kung anong itsura na ba nito. At ito yata yung project ni dating Senior Deputy Speaker. Ayan, oh. Meron siyang ano rito, meron siyang karatula rito. Ito. So, time check 9:44. So sana wag umulan para makuha na natin ang aerial shot yung ginagawang school dito. So let's go. Ito yung pinaka-type niya, oh. Dakalpong salamat. Ayan, oh. From people of San Fernando. So tignan natin. Ito, pag dito ka pa lang, nakikita mo na yung mga bagong tinayong building. Ito, tapos nagtatayo pa sila ng isa. Ayan, tingnan nyo kung gaano kaganda, oh. Gaano kalaki. Ito. Meron pang ano rito, tarpaulin dito. Ito, Pampanga State University pala. Ayan, oh. Pampanga First State University Don Honorio Ventura. Ayan. Project pala ni Congressman ito. So, tara tingnan natin. Ayan yung update, oh. Lagi pala, oh. Ayan, tuloy pa rin yung ano, yung paggawa. Ito yung project tarpaulin niya, oh. So worth pa lang 141 million ito. Ayan, oh. Date started 6/3/25. Target date of completion 12/29/25. So December pa lang. Mag-ano na ito, matatapos na. Are entering a smoke-free university. Malaki din pala, oh. Ayan, oh. So may mga nag-aaral na. Tignan natin hanggang doon. Ano bang meron dito? Wala na. Ano na yun dito? Ayan, may school pa. O yan, ayan yung update dito sa may bagong school. May mga nagtitinda na rin dito. So nag-ooperate na pala. May mga student na. At ito, patuloy pa rin yung paggawa nila ng, ng mga bagong building. Kunin natin ng aerial shot. Dito na lang tayo.
Okay. So sakto lang tayo nakapag-drone. At ayun, umambon na. So patuloy pa rin dumarating yung mga yung mga mixer dito. At yun, nag-slab na sila. So full blast yung operation dito sa may ginagawang new building nitong Pampanga State University. Ayan o. Kasi last time yung palang yung ginagawa yung sa likod ng tinatayong ito. Pero ngayon para mabilis na yung nila, yung paggawa nila. So ito yung latest update dito sa Pampanga State University. Ayan, ito yung bagong pangalan niya oh. Kasi ano yun Don Honore Ventura State University, Pampanga's first state university. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proelandos is signing out.